natin. Anong laman nito? Hi guys! For this video, ang gagawin ko namin ay mag-unboxing from Shopee. Ayan. So, siya. From Alshop. Guys, tingnan natin anong laman nito. Busy yung isa kakakain. Gutom na gutom. So, bubuksan na natin siya. Aga-aga may Shopee tayo. Bagay lagot tayo kay Papa. May kasama na Shopee kami. Tingnan natin kung ano laman ito. Wow! Ang cute. What's this guy? Intelligent white light. Diba? Sobrang laki.